Rizzo here. Welcome back to my channel. Today, I will be doing a haul. Ipapakita ko sa inyo yung mga libreng Churvanes na natanggap ko for the past month. So, hindi siya kahapon lang. Na-accumulate ko to ng isang buwan. Hindi din ganito kadami yung nare-receive ko every month. Timing lang talaga na medyo marami siya this month. But, yeah, I've seen a lot of YouTubers do this kind of video. Like the free PR packages usually yung ginagawa nila. Sa akin, wala masyadong PR kasi hindi naman ganun para sa ganun yung channel ko. You know what I mean? It's more of like lifestyle. Alam ko, hindi ito para sa lahat. Alam ko, merong mga tao dyan na ayaw sa mga ganitong videos. Nakita nyo naman siguro sa title kung ano yung video na to. So, kung hindi nyo bet yung mga ganitong video, then feel free to not watch. Yeah, I'm gonna start with this. So, I got a package from Sofil. And ito guys, sobrang excited ako nito. And guys, nag-thank you na po ako sa company. Every time na may nagsisend sa akin, nag-thank you ako sa kanila via email as soon as I receive the package. Of course, nagpapasalamat po ako. Hindi po ako ganun ka sa mga tao na hindi nagpapasalamat. Anyway, ito is from Sofil. So, the Sofil package came in this. And, ganito siya. Meron siyang ganyan. Sobrang social. And that. So, ito guys, sobrang excited ako because there's something in here na I cannot wait to wear. Actually, I wanna wear it right now. So, I chose this bracelet na rose gold yung lock niya. This, I believe, came with this charm na, oh my gosh, so special. When I saw na pwede silang gumawa ng ganito, I instantly thought of this picture na gusto ko siyang ilagay dito. And it is a personalized charm na pwede mong lagyan ng picture. So, I have a picture of me and Dan sa wedding namin. I'm not sure if it's focusing right, pero yeah, looks like that. And then yung likod, mga kinang-kinang na ganyan. Next charm looks like that. That one is so cute as well. So, sa side na yan, it says, always on my mind. And then sa kabila, says, only love. And then, I got this lipstick charm that looks so cute. Hindi ko na-expect na ganun pala siya kaliit, but it's so cute. And then, I got a football na, football. More on American footy siya, sabi na Dan. Hindi siya yung Australian, pero okay lang. And then, this one says, I love my husband. And then, yan sabi, I love my family. Ito namang charm na to is a globe. So, ano siya, you know, pang travel much. And then, I also got earrings from them. Kasi as you guys notice, nag-earrings na ako. So, yan lang yung itsura niya. And then, yung isang pair nandito sa kabila. So, yun. And meron na akong Sofil na bracelet before. Actually, nung kinontak nila ako ulit, hinanap ko yung bracelet ko para mag-add na lang ako ng charm. And hindi ko siya mahanap, guys. So, I'm pretty sure naiwan ko siya sa Pilipinas, which is such a bummer. Ililive ko yung link nila below. I'm not sure kung meron akong discount. If I do, ililive ko siya below. Lahat ng links ililive ko sa baba. Next is this. Ito, nasuot ko na to, guys. It is from Firmo. So, yung glasses ko before this is yung medyo rounded, and yun from Firmo as well. And this one is from Firmo. I've been wearing this almost every day. Actually, I will wear this to work again today. Maganda yung Firmo, guys, and mura lang siya compared sa kung bibili ako ng glasses dito talaga. Dapat lang alam mo yung prescription mo kasi meron kang i-fill up doon na prescription mo. So far, okay naman yung dalawa na I have from them. So, yes. Okay, next up are these, you guys. Ito, I got from Muy Bien Bonita. Nagaling pa to ng Pilipinas. They sell shoes and bags na made in the Philippines. Ito, nasuot ko na to sa vlog ko. Sobrang gustong-gusto ko siya. Very comfy siya, guys. And gustong-gusto ko yung detail niya. And gustong-gusto ko yung white kasi it goes with kahit na anong outfit na isuot mo. I got bags from them as well. So, first one is this. Gold yung hardware niya, which I like. And that's the bag. And then, they sent me this gold clutch. It's parang red-orangey na clutch as well. Yes. Then, this brown one, I actually really like kasi ganyan lang siya. So, kung aalis ka sandali, you need to bring your phone and your wallet. Kakasya siya dito. Tapos, meron pa siyang gold na hardware. I really like the brown color. Oh, yes! See? Muy Bien Bonita, made in the Philippines. Ang ganda nitong kulay na to.
Ganyan siya. May patay-tay siyang ganap, guys. I like that one. And then, merong maliit na wallet. Na ganito din yung color niya. And very simple lang siya na wallet. So, meron siyang ganyan. And that. That's so cute. And then, I got shoes. My gosh, you guys. Ito hindi ko pa nagamit, pero it looks so cute. So, ganyan yung itsura niya. And I like shoes na parang nagpapakita nung yung foot cleavage mo. Gusto ko yung mga shoes. Nakaka-sexy tignan. Ito din. Gustong-gusto ko din siya, guys. Napaka-sexy din ito. Ay, ang gulo-gulo na. Ang gulo-gulo na. Ganyan yung itsura niya. And meron siyang patay sa paa mo ng ganyan. It looks really sexy. Na-try ko na to eh. Hindi ko pa siya nasusuot, pero na-try ko na siya. And it looks really cute. Ito, ganyan yung kulay niya. So, siya, parang very light na yellow. Tapos meron siyang mga studs na gold dyan. And yun na lahat yung na-receive ko from Muy Bien Bonita, all the way from Philippines. Thank you so much. Okay, next up will be this. Ito, na-receive ko from Dresslink. Yung gusto ko sa kanila is yung mga pantulog nila actually. Hindi ganun kaganda yung quality nila, pero it keeps you warm. And pantulog lang din naman siya. So, hindi naman siya like, dapat sobrang ganda. So, I got this. Ganyan yung itsura niya. Hindi ko ina-expect na ganito siya ka-bright red. Kasi sa picture, parang maroon ata siya. Or, I don't remember. Basta, yeah. And then, yung bottoms looks like this. So, perfect lang siya. Pantulog lang. And, ganyan. Next up is ito. Ito, na-receive ko siya sa kahapon lang. Pinadala ko siya sa office. And hindi ko pa siya na-open talaga ng bongga. But now, na-open ko na siya. Oh, yes. I remember. Ito yung from, I think, New Chic. Yes, parang galing siya sa New Chic, guys. Ililive ko yung link below. I'm still actually waiting for more stuff from them. Kaya lang ito yung pinakaunang na-receive ko. So, this is a travel pouch. Mas maganda yung quality nito kaysa sa travel pouch na meron ako. And gusto ko din siya kasi nazizip mo siya. So, kapag nilagay mo yung passport mo sa loob, sure ka na secure talaga siya sa loob. So, meron siyang mga ganyan. Pwede mo siyang lagyan ng mga boarding pass, passport, visa mo, kung kailangan mo i-print yung visa mo. And gusto ko yung color niya. Sana nga lang wala siyang orange, pero wala na akong magawa. Nandiyan na yung orange. But yeah, it is from P Travel. And then, we got something from Sephora. So, Sephora sent me this. Actually, nabumirang ko na to sa Instagram. Minsan lang ako nagbubumirang. Di na nga ako nakakapost masyado sa Instagram, but anyway, ito guys, hindi ko pa sila nagamit. I'm planning to do a full face trying new products video. Hindi like new sa market. Yung new lang na meron ako na hindi ko pa nagagamit. So, I'm planning to do that. I'm not sure if meron akong time na gawin yun. Pero meron akong 3 products from Becca. So, the first one is the First Light Priming Filter. So, primer siya, guys. Ooh, I can't wait to use that. And then, ito, napaka-social ng packaging as in sobra. Look at this! It is a powder, soft light blurring powder. O, diba? Powder siya. And it is in the shade Golden R. And then, the third one is, a brush! Akala ko kung ano. Soft Kabuki brush. It's a brush. Oh, that is really soft. Ay, bongga yan. And meron pa ako isa dito na hindi ko pa na-open. That I received yesterday. And I'm pretty sure that's from Sephora as well. But I have this package from Shein. Sobrang tagal na nito dito, guys. I think siguro mga 2 buwan na to dito. But lagi ko siya nakakalimutan i-feature. I got 3 things from Shein. Ito, kaya nandito pa to sa bag kasi hindi siya kasya sa akin. But it looks really nice. Kung kasya lang talaga siya sa akin, magiging sobrang bongga, diba? Kaya lang hindi siya kasya. But it looks like that. And then, I got 2 more from Shein na hahanapin ko muna, guys, para mapakita ko sa inyo. Okay, nahanap ko yung 2. So, ito, galing din siya sa Shein. Nasuot ko na to siguro mga 2-3 beses na. And it just looks like that. Sinusuot ko siya sa trabaho kasi perfect siya. It's a button-down shirt and ano lang siya, black and white, which I love. Gustong-gusto ko yung mga black and white. And then, last one from Shein is ito. It's a thick coat, which I like. Ito, medyo malaki din siya, pero meron siya nung oversized look sa kanya. So, okay lang siya na maging malaki. But it looks like this.
It's just a thick coat. And then, ito, I'm pretty sure from Dresslink din to. Kasi yung in-order ko, it came in 3 packages. So, itong isa, ano din yan, Dresslink din yan. But this one, you guys, sabi ko naman sa inyo na basta pantulog talaga, Dresslink talaga ako. Kasi hindi siya ganun kamahal. Tapos yung mga pantulog nila na ganito, and yung 2-piece na pantulog din. Tapos yung ano din nila, yung bathrobe na nakuha ko from them. It's really good quality. Yung napakita ko sa inyo kanina, yung top at saka bottom, hindi siya ganun kaganda quality. But this one, I swear, sobrang ganda ng quality, guys. And ganyan lang siya. So, pantulog siya na mahaba. Blue, tsaka mayroon siyang pink lining dyan. And yung quality nito, sobrang ganda. As in, sobrang ganda. And then, more from Dresslink. Ito, socks. This is for Dan. Para sa, work niya. So, mahaba lang siya ng socks na ganyan. And isang pair lang siya. I like buying socks from Dresslink as well. Dresslink, see Indirect, yung mga ganong mura na website. Kasi mura lang yung mga socks nila, guys. Tapos minsan, isang pair lang. Pero minsan, marami, like 5 pairs. And ang mumura lang nila. And yung quality naman ng mga socks nila, hindi na masama at all. Magaganda. Okay, next one is this skirt na hindi kasya sa akin. Tapos malaki pa. And then this one is a bit see-through as well. So, hindi ko siya masusuot. And iba lang talaga yung pagkaano niya, guys. Iba yung pagkatahi niya. Yeah, hindi siya kagaya nung nasa picture. Tapos malaki pa siya sa akin. So, hindi ko siya masusuot. Pero okay sana siya. Gustong-gusto ko yung kulay niya. And then gustong-gusto ko din yung gold na zipper sa likod. Kaya lang, siya te. And then, I got this wallet. Ang gulo na dito. Ganyan yung itsura niya. Very, very light na gray yung color. Tapos meron siyang taso-taso na ganap dyan. And ganito yung itsura niya sa loob. So, meron siyang pang coins. Meron din siya ditong mga compartment para malaki, para sa mga notes mo. And then, for your cards. And meron siyang taso, which is good. Ooh, sunnies. Ganyan yung itsura niya. Napaka-rainbow naman yan. And then, ito, hindi ko siya in-order. In-include lang niya sa package. Gusto niya na makita niyo na meron silang ganito. So, meron siyang pearls, tapos ganyan. This, hindi ko din siya in-order, pero in-include niya. Meron siyang ganyan. So, choker siya, guys, that goes here. And then, we have here a romper na hindi kasya sa akin, of course. Medyo see-through din siya. Tapos, white pa naman siya. So, kitang-kita yung panty mo, te, kapag ito yung sinuot mo kasi very see-through. Pero, gustong-gusto ko pa naman sana yung style niya. Kaya nga lang, sobrang laki niya sa akin. Meron siyang pa-belt na ganap. Oh, maganda sana yung print. Maganda naman sana siya. Very lightweight. See-through nga lang siya. Skirt na kagaya nung green. And same. See-through, malaki, black, pero maganda yung nasa likod niya. Maganda yung ganito niya, oh. See, guys? Napaka-see-through. See? Napaka-see-through niya. So, parang kapag skirt na see-through, no bueno. Ito, guys, hindi ko din siya in-order. And when I received it, I was like, wait, what? Kasi I don't think I will wear something like this. Pero in-include niya, just for you guys to see na meron silang ganito. Yeah, so this is interesting. It looks like this. And then, guys, it lights up. So, like, okay naman siya sa ibang tao. Pero, hindi ako magsusuot ng ganyan na may pa-ilaw-ilaw ka dyan sa sandals mo, nakakaloka. But yeah, nung na-receive ko siya, sabi ko, para sa akin ba talaga to? And it comes with this, kasi pwede mo siyang i-charge para umilaw yung ayaw sapatos. Wait, hindi ko alam kung makikita nyo, guys. Pero hindi siya kasya sa akin. See, malaki siya dito. Malaki siya. Hindi siya mabigat, ha? Like, makakalakad ka talaga. Makakalakad ka talaga. And then, the last one, guys, is the one that I got from Sephora. I got it yesterday. Inopen ko na yung pinaka-outer packaging niya. Pero hindi ko pa nakita kung ano yung laman nito. Hindi ko alam kung ano talaga yung laman niya. This is from Sephora PH, ha. So if you order 1,300, meron na silang free shipping, which is great. Kasi, diba, may Sephora na sa Philippines. Online nga lang. Ooh, guys. Sephora Get the Glow. Oh my gosh, wait. Oh! Whoa! Whoa! What the?
lights up. This lights up. Oh my gosh! Hala guys, I need to do a video kasi, hala guys, meron siyang step 1, step 2, step 3, step 4. There! Meron nang lumabas dito, so ito na lang. What is this? This is from Becca! Oh my gosh! That looks really, really cool. Parang siyang periwinkle. Charot, parang alam ko naman kung ano yung periwinkle. Pero this is, highlighter. Oh my gosh. Oh my gosh. Iswatch natin. Hello, uy! Anyway, gagawa naman ako ng video sa mga to. But yeah, just a sneak peek. Merong from Arcona, Sephora Beauty Amplifier. Ooh, Benefit Dandelion. That is it for this video. I hope you guys enjoyed. I know hindi para sa lahat tong ganitong klaseng video. I'm not in any way like nagyayabang na nakaka-receive ako ng mga ganito at all. I just wanted to do that video. So I hope you enjoyed that video. Please like if you did. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys at my next one. Do not forget to get bye!